Magandang araw po sa inyong lahat. Easy way para humusay mag-English. Okay, umpisa na po agad natin. Nasa trabaho, ako. Kapag in-English po yan, number one daw po muna. So, yan yun. Yan yung ako. Na pag in-English ay I. Sundan nyo raw ng M. so, magiging I am. Tapos, number two po agad tayo. Yung nasa. Pag in-English ay at. I am at. Tapos, sumunod daw ay number three. Kung saan ay kasali yung salitang trabaho. Nasa English ay work isama nyo lang. I am at work. Nasa trabaho ako. Okay? Sumunod. Subukan naman natin itong bahay. Nasa bahay si Luigi. Nasa bahay si Luigi. Kapag in-English nyo po, ay ito muna, number one. So, ito, Luigi. Tapos, idagdag nyo raw yung is. Luigi is. Tapos, number two agad. Nasa at. Tapos, isama nyo yung bahay bilang home. Luigi is at home. Yun na po ang English sa nasa bahay si Luigi. Okay? Bale, yung informasyon na binibigay po natin ay pang ngayon. Okay? Nalalaman po na pang ngayon sa tulong po nitong tinatawag na linking verb na m r o is, Okay? Pag ang M po, ang, ip ang ipinareho nyo po sa salitang ako o sa English ay i ang ibinibigay nyo pong informasyon ay pang ngayon. So, ang ibig ko lang sabihin, kapag sinabi kong nasa trabaho ako, tapos ang ginamit nyo pong linking verb ay M, kapag tiningnan nyo ako doon sa pinagtatrabahuhan ko, makikita nyo po talaga ako ngayon na nandoon. Yun po ang ibig sabihin. Okay po. So, napakalaking tulong po nitong linking verb na ito, itong M-R-E. At inilagay ko na rin po dito yung tamang paggamit ng linking verb kapag ang ipaparehan nyo ay pronoun o noun. Okay? Pag pronoun po, yung inyong ginamit na na subject o pinag uusapan kung saan ay sinasabi nyo kung nasaan siya ngayon katulad po nitong I dapat po ang i-partner nyo dyan ay M pag you are pag we are pag they are pag he or she is ang gagamitin nyo. he lalaki she babae okay pag, pag pinangalanan pang naman po, noun, proper noun, tapos isa lang ang bilang ng pangalan, is po. Pero pag dalawang, dalawang proper noun po ang ginamit nyo, katulad ng Tarzan and Luigi, R, Okay? Tapos, kung ang ginamit nyo naman po ay common noun, katulad po ng friend, na kung saan ay isa lang ang bilang niyan, is po ang gagamitin nyo. Pero pag friends, may S sa dulo, na sa Tagalog ay mga kaibigan, R ang gagamitin nyo. So, ganyan ang tamang paggamit ng linking verb. Okay po? Ngayon po, kung mapapansin nyo, may nakalagay dito prepositional phrase. Ibig sabihin, gumamit tayo ng preposition. At ang preposition po natin ginamit ay itong at. Okay? Na tinagalog natin bilang nasa. Okay? Pag sinabing phrase, ibig sabihin yung preposition natin ay may kasamang iba pang salita. At ang kasama pong iba pang salita niyan ay itong number 3. Na nagbibigay po, na pagpinagsama pinagsama po sila ay nakakapagbigay po ng isang ideya na pag sinabi kong nasa trabaho, nabibigyan kayo ng ideya kung nasaan ako. At yun ay nasa lugar ng, ng pinagtatrabahuhan ko. Okay po? So, yan po ang ibig sabihin ng prepositional phrase. Okay po? Ngayon, hindi po ako makagawa ng ganitong English sentence kung hindi ko po alam itong pattern na ito. Itong subject plus linking verb plus prepositional phrase. Kaya dapat yung tandaan. Yan po ang tutulong sa inyo para masabi niyo doon sa inyong kausap na yung ating pinag-usapan ay nandoon sa naturang lugar ngayon. Yan po yun. Okay? So, kayo na lang pong pahala kung aling lugar ang gusto niyong sabihin. Okay po? kung nasa eskwelahan, bahay, supermarket, and so on. Okay po. At gusto ko po rin ipaalam sa inyo na ang kinagandaan po dito sa ating aralin ay yung ating pagtatagalog ay natural. Kasi ganito tayo magtagalog. di ba? Diba? Nauuna itong nasa, tapos susundan po natin ng kung nasaan yung lugar, yung number 3, tapos saka pa nasa huli yung yung pinag-uusapan. 'Di ba? So, nasa trabaho ako. So ganyan, natural natural 'yan na pagtatagalog at marami pong nahirapan kung paano 'yan i sa English. So ngayon, meron na kayo ngayong pattern. Yan po ang kinagandahan. Okay po. At hindi na po kayo maliligaw kasi meron na tayong pattern na dapat na sundin. Okay po. So, isa pang halimbawa. Subukan naman po natin itong ang iyong kaibigan. Okay? Kunyari po ay nasa istasyon ng bus. Nasa istasyon ng bus ang iyong kaibigan. Kapag in English po, ay your friend plus linking verb is plus preposition at plus place. At yung ay istasyon ng bus bus station. Your friend is at bus station. So, ganun lang po kadali. Okay? At alam ko, magagamit nyo rin po ito agad. Okay? Pwede nyo mag magdagdag kayo ng at the office. Pwede rin po yun. Kung gusto nyo. O kaya at the barbershop. Pwede rin po yun. Okay? At the mall. Pwede rin po yun. Okay? So, sana may kipag-aralan po ng mahusay itong ating aral aralin kasi alam nyo naman po na gamit na gamit. At tandaan nyo na po, ang subject plus linking verb plus prepositional phrase ay maaaring makatulong sa inyo para masabi natin na yung ating pinag-uusapan ay nandoon sa naturang lugar ngayon. Okay po?